Paano nga ba gawin tong anti-invade rotation? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano gawin yung anti-invade rotation at kung ano ang dapat nyong gawin kung masyadong aggressive yung kalaban. Kasama na rin lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Double kill! Mega kill! You have slain an enemy! Sa laro na to, mapapansin nyo merong funny yung kalaban natin. Kaya mas malaki yung percent na mag-invade sila after nyo makakuha ng buff. Kadalasan kapag funny yung kalaban, ginugulo natin siya sa buff niya. Pero dahil hindi ganun kalakas sa early game yung lineup natin, kaya hindi tayo pwede mang-invade. At para hindi tayo ma-pressure sa funny, kaya ito yung rotation na gagawin natin. Possible ka na mag-start sa red buff o kaya sa blue buff, depende kung ano yung hero gamit mo. At dahil nga aggressive yung funny, hindi na rin natin ipaprioritize na agawin pa yung lito. Pagtapos natin kumuha ng buff, hindi agad tayo pupunta sa blue buff, kukunin muna natin yung dalawang jungle creeps na malapit dito. Ang advantage nito, magle-level 3 agad tayo bago pa man tayo kumuha ng blue buff, maliban doon, cooldown na ulit yung retribution natin, so ibig sabihin hindi nila basta-basta maaagaw. Maganda rin to kung meron mga tank na nag-aabang sa atin sa blue buff katulad ng Franco, Joehead, Tigreal na i-delay lang yung buff natin. Mas matagal na sila maghihintay doon at isa pa kaya natin silang palagan kasi nga magle-level 3 tayo katulad na mangyayari dito. Uy, naglag. Run. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, dahil nga mataas yung level natin, hindi tayo basta-basta makaharas ng kalaban. Maliban doon, dahil bumakap yung mga kakampi natin, kaya imbis na tayo yung ma-pressure, nabaliktad pa natin yon. Pero may mga laro na hindi bumabackup yung mga kakampi natin. Kapag nangyari yung ganon, mas maganda na ibigay nyo na lang yung buff nyo at mag-focus na lang kayo sa kabilang side. Pero kung tingin nyo kaya nyo agawin yung buff kapag nag-invade yung kalaban, pwede nyo pa rin subukan kasi mayroon kayong retribution. Isa pang mapapansin nyo, dahil nga lumamang tayo sa early team fight, imbis sa top lane ako mag-rotate, nag-rotate ako sa bottom lane kasi dun lalabas yung turtle. Pero hindi pa rin dito natatapos yung pagiging aggressive ng kalaban. Kailangan nyo tandaan, kahit nakalamang tayo sa unang teamfight, lamang pa rin sa early game yung hero ng kalaban. Kaya ibig sabihin, hindi pa rin tayo dapat mag-focus sa pakikipag-teamfight. Ang priority pa rin natin is kumuha ng objective. Mapapansin nyo sa sitwasyon na to, maganda yung pwesto ng Kufra namin. Nabibigyan niya kami ng vision sa red side ng kalaban. At dahil magkakaroon ako ng retribution, kaya ito yung mangyayari. Bakit yun, Chu? Bakit na? Kailangan nyo tandaan, part pa rin ng objective ang pagkuha ng mga buff ng kalaban, pati na rin yung jungle creeps nila para mabawasan yung farm. Nakuha natin yung red buff ng Fanny pati na rin yung isang jungle creeps, tapos nakakuha tayo ng kill sa top lane, pero nakabawi yung Fanny nung napatay niya yung Chang sa bottom lane. At para hindi siya makabawi sa red buff na nakuha natin, kailangan kunin muna natin yung red buff sa bottom kasi wala pa naman yung turtle. Ito naman yung gamit kong emblem at item build sa laro na to.
Pareho pa rin yung emblem, pero pagdating sa item build, dahil nga funny yung core ng kalaban, kaya mas pinili kong mag brute force muna. Hunter Strike naman dahil nga sa mas mura yon at mas mabibili agad natin kumpara sa BOD, kaya mas inuna kong buuin yon. Yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. At dahil nga sa laro na to naka-snowball agad ako, kaya mas pinili kong mag-damage item na lang. Sa sitwasyon na to pa-open na yung turtle kaya kailangan natin makapag-set agad doon. Attack the turtle. Oh, hindi tumama. Ay, hindi ulit tumama. Ay. Ay. Killing spree. An ally has slain the turtle. Nakuha na natin yung turtle, pero kung mapapansin nyo dahil ginugulo ng Kufra yung Fanny at hindi niya nakuha yung red buff niya, kaya pwede pa natin kunin yon. Kapag aggressive yung kalaban, kadalasan mas inuuna nilang kunin yung buff natin kaysa yung buff nila mismo. Kaya kung nasa kabilang side yung mga kalaban, pwede natin kunin yung buff nila. Mabuhay. Patay yata ako. Ay nga ako. Sorry. Asim ko dun. Nabuhay yung Fanny dun. Masyado ako naging aggressive kaya napatay nila ako. Hindi dapat ako nag-dash in. At bilang core kapag namatay ka, kadalasan ikaw yung sisisihin ng mga kakampi. Kaya kung gusto nyong maiwasan yon, kayo na mismo mag-sorry agad. Maliban doon, kung iniiwan kayo ng mga kakampi nyo, medyo maging defensive kayo at hintayin nyo muna silang pumasok bago kayo mag-go. Kailangan nyo tandaan, lalo na sa solo rank, kayo ang dapat mag-adjust sa kakampi nyo at hindi sila ang dapat mag-adjust sa inyo. Huwag kayong umasa na gagawa ng paraan yung mga kakampi nyo kasi hindi nyo alam kung anong nasa isip nila. Kaya kung hindi alam ng kakampi nyo ang dapat nilang gawin, kayo ang dapat mag-adjust. Basta ang priority lang natin, kumuha ng objective. Huwag tayo masyado mag-focus sa gagawin ng kakampi natin kung hindi naman tayo 5-man. Attack the turtle. Ally has been slain. Pasag. Sa laro na to, maganda yung mga naging galaw ng kakampi ko. Dahil nga habang tumataas yung rank namin, mas alam na ng mga kakampi natin kung ano yung dapat nilang gawin. Pero gusto ko ring malaman, maliban sa pagiging AFK, ano pa yung mga kakaibang ginagawa ng mga nagiging kakampi nyo? I-comment nyo lang sa baba kung ano yung na-experience nyo. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Uy! Hindi ako nakapag-dash! Tay, nice one. Nahuli niya rin. Sa wakas, nahuli niya rin. At dahil namatay yung Fanny at makikita nyo sa minimap na pa-open na yung blue niya, kaya pwede natin kunin yon. Kunin natin yung blue. Request backup. Your team destroyed a turret. Drain na natin yan. Hindi ko na makukuha ulit yan eh. Kapag hindi kayo sigurado na pwede nyo makuha yung next na buff ng kalaban, huwag nyo na lang i-reset yon para mas matagal bago nila makuha ulit. Endless battle. Para may lifesteal. Oh. Ay.
Ay, hindi tumama yung una kong bala. Akin sana yun. Dahil ng tutok. Attack the turtle. Slain an enemy. Okay. Bakit ganun? Di ako makill. Kala ko di ako makill. Attack the Lord. Destroy the turret. Better streamer win. Aray. Namatay pa ako. Pinapanood nila. Pinapanood nila yung kalaban. Pero di sila nanonood sa atin. Delayed yung ano niya, blue niya, so hindi pa natin makakuha. You destroy the turret. Killing spree. Mega kill. Uy, wala akong assist. Wala ako nakarush. Team destroy the turret. You destroy the turret. Patay. Slain. Ay. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide dun sa ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol dun. Nahirapan talaga yung pani nila eh. May kupra kasi tas pinilit niya pa rin nagpani. Dapat di na siya nagpani. Mahirap talaga yun. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.